naman dito. Wow, Linaw-linaw ang na ganda. Linaw-linaw nga. Alright mga buddy, nandito kami, mag-ride kami at pupunta kami dun sa paliguan sa Hoban, Sorsogon. Yun yung ating buddy, si Jomel Bupete ang gumamit. Wala lang gasya. So alright guys, nag-gas muna kami. Ayan si Jomar eh. Ayan si Magallanes Mawala, si Roger. Ayan Melissa at si Princess. So ayun na nga mga buddy, on the way na kami papuntang Hoban. Pasar naman tayo dyan mga guys. At ayan na nga, yung nakakuligin na yan. Yan ang pinakama-angas dito sa amin. Samahan. Kita mo? Kita mo? Natago pa yan yung alabas niya, yung baba niya. Ayan. Alright guys, on the way na kami. Andito kami ngayon sa Incarisa, sa 3 tunnel ng Incarisa dito sa Magallanes. Yun nga, pupunta natin yung malamig na paliguan sa Hoban, Sorsogon. Yung tangke tinatawag. Kaya babang na kayo. So, right guys, nandito na tayo sa Hoban. Sa tank daw, tank. Papasok na tayo. Primera kita. Kita lang pasok. Yun na yung sala. So yun guys, nandito kami. Nandito po yung nag-shooting si Cardo, yung nagdadalagan po baga siya. Oo, nagdadalagan. Dito siya na corner ng mga Mga pulang araw. Bisag yan. Yun na yan. Kenapa? Mana ba't kumana? Sabi ko kita sa may kartatarulan. Ano? Enggak pesan? This way. Sagap na lang ko takit. Nih, ang garden naman ini. Pang motocross na mga motor. Ay, motocross na kita.
yun nga mga bali, malayo pala yung pupunta namin sa ano, sa Kantamayon. Ay, panibago naman din eh. Guys. Pare. Ay, tao ba? Oo, kita mo yan, naibunot mo. Ayan guys, ay may tatanong. Hello. Usap naman tayo dyan. Thank you. Kaya pa mo to? Pagalingan ang kagada ko. Tuwang saraday sa imo. Ha? Ako ba rin ang sisirayan nito? Gabang ang ano, NMAX. Ah. Malala pang salvation nila yung yan. Oh, wait. Ano? Karayong mo ng mga signboard, ano? Magkaranaw mo lang. Oh, okay. Dito na makina eh. Iba na, RJ. Paklayin na. Nanalakaw. Aday. Tama na kita rin ha. Ano, umaman sila. Iso. Laki na ako. Bueno, din Gin na rin. Nilailig na akong gin. Nice. Putik. Masyadong maputik. Alam ko. Shoot sa Canada nga yun. Pasakit sa imo. Ruid na lang. Ay. Alright guys, we're here. We finally made it. Tinagal-tagal ang biyahe. Nakahaloy-haloy man. Ang biyahe, ano yun, manggilaray kami. Mahirap man ang trail. Narating din. Alright naman talaga tayo dyan. Alright guys, we're here. Malayo man ang trail. Narating din. So guys, ngayon guys, alam nyo ba, ang grabe ng tanglay ko ngayon. Kasi gawa ng akala ko yung yung aagihan namin is maganda, pero grabe talaga, grabe yung lubak-lubak dito. Ang tanglay-tanglay ng kamot ko, parang nagbibigol na. Guys, so oh, si Reggie, nagsiswimming na siya, mga pre. May mga pre, nagsiswimming na si Reggie. Nag-aaro ka ng dyan, no? Bigil talaga. Nag-i-reveal na si Princess. Ayun. Ayaw, sige ang kuraw na yun. Sige ang kuraw na rin. Pagmahal na ni.
So guys, yan nga guys. Yan na po yung mga kairibahan namin. Yan. Eto na. Alright guys, nandito na kami ngayon sa... Hangin kita. So, nandito po tayo sa Tangke Resort. Yes. Wow, pare, ang ganda. Oo nga, ang ganda nga dito. Oo.